Hi guys, nandito naman tayo sa Greenhills for another errands day. Ayan, magpapagawa lang tayo ng ating laptop and then we're going to have lunch. Ito yung part na yan. Meron din dun sa loob, kaya lang mas mahal dun guys. So I suggest, pag meron kayong mga ipapagawa, dito kayo sa Bridgeway kasi mas mura dito. Dito rin nila dinadala halos. So tayo magpa-temper ng dalawang phone. Ito yung phone ng anak ko. Ito yung phone ng asawa ko. Yan. And yung phone ko. Dapat-temper din natin kasi basag-basag na siya. Oh. Ayan o. Mga side. Sobra susugod pa ako. So today is July 26, 2021 and it's currently 12 or 12:30 na yata, lunch time. Ayan, ito yung Tiangge. Pupunta tayo sa baba, tingnan natin kung ano yung mga mabibili doon. Ikot-ikot muna tayo since matagal pa yung asawa ko. By the way, ang Greenhills nga pala is pet friendly. Sa lahat ng Ortigas malls, pwede nyo dalhin yung mga pets nyo. Siyempre, kailangan lang responsible kayo. Kailangan nakalish yung pet. And make sure to clean after them. Ayan, pag nag-poop sila, kailangan kuhain nyo kagad yan. Meron pa silang pet society. Ang cute. Pwede mo sa scan dito para ma-register yung pet nyo. Nice! Nakakaloka kasi hindi siya ganun karigit na ngayon. At yun, kahit na hindi ka nag-scan ng QR code mo, which is dapat mag-scan talaga, di ba, for contact tracing. Hindi ganun kahigit. So, kahit wala nang ganun. So, siguro si Kuya Guard, hindi ko alam, pinakamad. Wala siya sa mood. Magkano yung ganito? Ano yan ma'am? 180 isa. 180 isa. Yung goblet. 1,080 ang anim. So, set na siya. Same lang po lahat ng goblets. Nice. And ito, ayan o. Meron din ito. Mga organizers for your kitchen. 125, 200. Yeah. And ito, 300. There. So, we have baskets. Alam mo, mas mura yun sa Shopee Ang market kasi ng Greenhills is medyo yung high-end. So, ito, meron naman mga mura like this. Mga shirts, 150 overruns yan. May 100. Mga sleepwear ng Shopee. So, 150 siya. Actually, bumili ako ng ganito. Nasa 79 pesos lang. Sobrang comfy niya. Alam mo, bumili kami ng ganitong mga overruns, yung mga tigwa 150. Nakakaloka, nung nilaban ko siya, lumit na siya kagad. Wala. Yan lang, sharing lang. Ito yung mga puff sleeves ng mga, alam niyo yun, parang mga laid back outfit, pambontes, ganyan. Bumili ako ng ganito. Tanong natin. Parang nasa, ang bili ko dun parang mga 200 kasi. Magkano to? 580 ma'am. 580. Ito 550. ma'am, ito ma'am may mahaba. Ito, maganda. Buntis na buntis talaga. Sure mo nito. Ayan. Ito maganda ma'am. Bumili ako nito eh. Okay. Pero ang kulay niya is yellow yata. Binili ko yellow. Ayun, maliit. Medyo maiksi. Oo. Ito naman kasi Medyo mahaba. One size lang eh, di ba? Yes po. May tali ba talaga? Yes ma'am, ito wala. Yan wala. Ito lang ang meron. So, pero same price lang yan. Medyo maano siya ma'am. Mas mahal? Kasi may tali. So, magkano yung may tali? 680 ma'am. Oh, tamo ang mahal ng tali. 100. 100 ang tali. Go for the walang tali. Yeah, meron ako nito black. Ito, 580 rin. Ha? Ganun na. 580 rin. Okay, thank you. See guys, ang laki ng diferensya. Bili ko dun 250 lang. I love it. I love Shopee. Sure.
Wait, eto, oh. May mga ganito rin. Kung sobrang nagtitipid kayo, as in, ikot-ikot muna kayo sa mall. And, katulad nito, ikot kayo dito, tapos, kuha kayo lang mga outfit inspo, ayan, tapos, tsaka nyo bilhin sa Shopee or sa Lazada. Ayan, para talagang pack na pack, nakamura kayo. Hindi ako ng ganito, pero yung diretso lang to, walang ganyan. Pero kita yung panty, ang nipis, so sana na, palit na lang ako ng ganito. Magkano yung ganyan, ate? 350 nga. 350. Parang 3 for 1,000 siya. Tayo ay super tanong-tanong lang dito. Yun ang mahirap eh, pag nagsha-shopping na online eh. Magkano yung ganito? 650. Lahat ng mga puff sleeves nyo na ganito, 650. Yung kanya lang po. Ito yung mga 550 for 1,000. Ah, okay. 550 to for 1,000. Thank you. And ito, 3 for 1,000. Ayan, mga overruns niya. Ito, top shop. Uy, nice. Oh, I love it. Gusto ko ng ganitong shorts. Meron ako nitong black. Nabili ko sa ukay-ukay for like 80 pesos. Ang ganda ng quality niyan. Pero ito, magkano to? 550. Ah, 550. See? Oh, ang nice nito. Oh. And ito, nakabili ako ng ganitong style. Pero mas makapal to. Nabili ko yung ganito sa Vietnam. Parang mga 300. Pero ang ganda rin yan. Etong shirt magkano? 550 rin? Ay, 350 pala. Ah, 350. 3 for 1,000. And ito. May sizes to, yung mga shorts. Meron yan na. Ah, meron. Wala, dalang pala. Ah, okay. 2XL na lang. 2XL. Anong size ang 2XL? XL po, 30. 30 ang XL. Ang ganda nun. But, ang pricing niya, sobrang usong-uso na talaga yung mga puff sleeves na mga dress, mga ganito yung mga long dress. Dati na nagpunta ako dito, hindi ko alam kung na-upload ko yun. Halos wala pa. But now, lahat yun na yung style, oh. Grabe. Pero sobrang mahal dito. And ito, meron sa Shein yan. And meron din sa Shopee nito, pero mas mahal pa nga yung sa Shein. Ayun, no? Oh, wow. This is nice. Tingnan mo to. Ayan, no? Ganda nung sleeves niya. Meron din ito. Pero ito kasi, nag-fit siya sa may mismong, ano mo, bust area. Pero ayan, nice, oh. May ganito sa Shein. Magkano yung white? This one? 900 ma'am. 900. Yes ma'am, dalawa 180. One size lang yan, no? Ayan, no? Pero meron siya sa loob na ano, May lining. lining. Ayan. Kakao. Ayan. Bili rin ako ng ganito. Excuse me, magkano yung ganito? 550. Mga ganun from mainland China siya. So medyo matagal. Pero sulit yung pag-aantay kasi ang laki ng mura. Pero syempre you have to understand, nagbabayad sila ng rent. Kaya mas mahal, 'di ba? Pero dito may mga overruns pa, oh. Ayan, sa tapat. Puro mga shirt na panlalaki. Pero meron din mga overruns dito na pambabae. Sobrang dami din. Tingin-tingin lang kayo. Ito, oh. Ayan, yung mga ito, mga dry fit. So, ito yung menu nila. Isang spare ribs rice. May spring roll ba? Wala. Isang spare ribs na, tausi spare ribs na dim sum. Tsaka asado paw. Ayan. Tsaka isang royal. Magkano ganito? 1, 2.
Magkano yung ganito niya? 650. 650. 650 din. Ganyan po. Same lang lahat ng ganyang style. Ganyan ma'am, pero iba 5. Yung iba 550. Yung mas maikli siguro. May borda. Nice. Ito, 650 rin. Bordado rin pala to. Bordado. Bordado. Parang tattoo yata yung ganun bordado. Magkano yung ganito? 550 po. 500 ma'am, pwede na siya. May ibang kulay po. Ano nga tela tong ganito? Churchit na may lining na parang siya. Kasi manipis siya. Parang see-through. Oo. Para Tapos may lining. Wala pag sa tropical na. Yung plain na ganyan, magkano? Ito po ma'am, 700 po. 700. Long siya, no? Oo. Pwede na siya 700. 650. Ito, itong ano to? 550 siya ma'am. 550 rin. Pwede ka magdalawa 1,000. Okay, nandito na tayo sa mga pagkain kasi magkikita na kami ng asawa ko dito. Bibili na tayo ng mga food. Kasi yung pinapagawa niya ay matagal pa, 2 hours daw. Board ang diferensya guys, ang mahal 5,000. Wala namin yung ano lang yung batteries. Mga class A or replica ganyan. Yan, ako. Hindi pa kaya is shaking. Sorry, question jar. Magkano po to? 2.5 ang skirt. 2.5 skirt. Ito po, pag pantas, 2.525. 4.5. Pagka-set ko po na yun. Yan o, LV. Top. And Burberry. Okay, titignan natin yung laptop na pinapagawa. Connect lang natin. Mahal guys, 5,000 para sa board. So yan, ito ang ating furniture section dito sa may Greenhills. Katabi yan ng gawaan ng mga laptop. Yan ang daming mga nagagawa dyan. Meron sila dito na iba't iba. Ito yung mga nabibili natin sa Shopee. Puro wood. Ayan. Ay, gusto ko to. Magkano? 550 ba ito? Kung makita. 350 o 550? 550. Ganito siya kakapal. 1 inch. O, 650. Ayan. So, bumili ako nito eh. Kano? 242? Ba't may butan? So, 350 to. Ganito ko laki. And, ito magkano? Magkano dito makita? 200. Bag ko, ang bigat, ang dami kong dala. May cellphone ng anak ko, cellphone ko, camera, gamit ng asawa ko. Ayoko na, pagod na ako. So, bit-bitin, ang bigat niya, promise, ilang kilo to. Para ako nag-workout. Pagod na ako. We're on our way to Greenhills Shopping Center para kuhain yung laptop ng asawa ko. Ayan, sira siya guys, hindi siya nagawa. Motherboard talaga ang problema. So, kukunin lang natin siya and wala tayong mabayaran pero nakaka-bad trip kasi sira na talaga. So, anyway, eto na tayo. Malapit na ako sa parking. And yan, kasama ko si EJ nasa likod. Ayan, nandito na tayo. Tatawid lang tayo. Papunta na tayo ng parking and it's a rainy day today. Ayan. Ano ngayon? After 2 days bago namin siya kukunin, pero ayan, sobrang ulan
And ako kukuha kasi busy ang asawa ko. Pero ito yan, gawaan section. Ay, nakakaloka. 4 years pa lang yung laptop na yun ha. Bigla na lang siyang tumigil. Tapos biglang hindi na daw magagawa. I doubt. Kung talaga hindi na magagawa yan. Yung SSD nyo, Okay. andun yung pirma din sa board nyo po. Saan sa? At sa ilalim din yung pirma. Ah, okay. Tsaka yung monitor, pinirmahan. Okay. Sa inyo pa rin po yan. Okay. Sige, sige. Pagka ganyan wala na yan, hindi na ano, wala na nabibenta dyan. Meron naman po. Yung, ano ba, yung nagpipiyasa po. Katulad po namin, nagpipiyasa din po kami. Anong makukuhang pyesa dyan, if ever? Yung SSD niya, tsaka yung LCD po. LCD, magkano yan? Pag ganitong kinukuha, ma'am, siguro no power po siya. Mataas na siguro yung mga 2,000, 3,000 po, O, ma'am. ganun. O, tapos, yung isa pa. Ano pa isa? Isang buo na po ito, ma'am. Ah, so yun lang, 2,000 lang makukuha dyan? Opo. O, ganun. Kumbaga, Hindi, paano yung ano pala? Yung, di ba, may files siya dun sa hard drive? dito naman yung files niya, kumbaga lilipat na lang sa same model Okay. para mag-start up po yung... Pero wala nang bayad yun? Meron din? Depende po sa'yo, ma'am, kung gusto mo magpa-backup. Hindi, di ba, katulad nun, iba-back up niya yung mga laman. Sa ano lang naman, sa 500 lang naman po yung mga ganun. Kasi 500. gagamitan natin ng unit, iba. Salpak lang po yun. Para lahat ng laman ng hard drive niya. Yes po. Ah, pero ito, makukuha na lang dyan, 2,000 na lang. Yes, ma'am. Ah, okay. So, gano'n na lang ang worth nung ano, 60,000 niya, yun na lang. Oo, dati. Ah, okay. So, nag-claim kami ng Shopee Pay na potato corner. Saya, less 20, tapos less pa na 40 coins. Tapos may cashback pa yata yan. Ayan, oh. Thank you! Here. Okay, pauwi na kami. Tapos na ang aming errands. Ayan. Wala kami mahanap na merienda dito. So, try natin kung makadaan tayo sa deck kung may parking. At yan, kung wala, wala na. Uwi na. Ayan, nandito tayo sa deck. And tayo bibili ng chicken pie. Talaga namang pumili tayo, no? Ang haba nung pila. Yan, rainy day, pero talaga naman namimili ang mga tao sa deck. Ayan, syempre, for the chicken pie, go, go, go! Ayan, napauwi na tayo. Nakaka-bad trip, guys, kasi talagang hindi na nagawa yung laptop. 4 years pa lang yon, tapos hindi naman halos nilalabas yun, nasa bahay lang yon. Pero, diba, talaga naman, nakakaloka yung bigla na lang tumigil ang mundo dun sa laptop. Goodbye 60,000, diba? Ayaw na mabad trip ng asawa ko, iniisip na lang niya na napagod na lang din yun, kailangan na bumili ng bago. Parang binigyan niya ako ng option kung gusto kong ibigay na lang sa kanya yung yung mismong laptop ko, since bagong-bago lang yun, nung March lang yun, April, May, June, July. So 4 months pa lang yun, hindi ko pa nalalabas yun, nasa bahay lang yun. Ginagamit ko lang siyang pang-edit, yun lang, as in pang-edit lang, halos hindi siya nagamit, good as new siya. Bibili siya ng Macbook Air, so parehas lang din naman. So tinatanong niya sa akin kung gusto kong ibigay na lang sa kanya yun, tapos bili na lang ako ng desktop. Sabi ng ko, hindi ko daw kailangan ng mismong desktop, so kung gusto ko daw mag-iPad na Pro for editing, ayan, maganda rin siya. Nakikipaghagal pa ako sa asawa ko. Okay guys, hindi ko sure kung naputol. Parang feeling ko naputol yung sinasabi ko kanina nung nandun ako sa parking ng deck. But that's it for this video, guys. Hindi ko sure kung dalawang parte ba to. Kasi nga, diba, mahaba. 2 araw ako nagpabalik-balik do. Although ngayon wala naman ako talagang pinuntahan. Kinuha ko lang talaga yung mismong ating laptop. But I'll see you guys again on my next vlog. Bye!